Greetings mga kaibigan, welcome back sa Buhay na Salita TV. Ngayon pag-uusapan natin ay tungkol sa mga anunaki. So, ano nga ba ang anunaki? So, malalaman natin yan sa video ng ito. So, kung bago ko pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ako lumago ako YouTube channel. Please subscribe po, like ng video at pakishare na rin ito sa mga kakilala nyo. So, huwag natin patagalin, magkatuloy na tayo. Ang kahulugan ng Anunnaki ay ang those who came from heaven to earth came. So, sila yung gods of Sumerian civilization. So, malalaman natin namaya kung ano yung Sumerian civilization. Source of information. So, kung saan ko ba nakuha ang informasyon na binabahagi ko. So, hindi po ito galing sa kung sino-sinong maestro ko no dyan. So, ito po ay galing sa isang mananaliksik, isang archaeologist, isang professor at at isang marunong magbasa or magdecipher ng Sumerian cunai form. So malalaman niyo mamaya kono yung cunai form. So siya po si Zikaraya si Chen. So sino ba si Zikaraya si Chen tong author? So siya isang manaliksik. Nagsasalin ng mga salita mula sa Hebreo o mas nauna pa tulad ng Akkadian at Sumerian languages. So eksperto siya sa pagsasalin ng mga salita. So mas matanda pa sa Hebrew ang kaya niyang i-translate gaya ng Akkadian at saka Sumerian language. Mga salitang mas nauna pa kaysa sa Latin. So mga salitang yan mas nauna pa kaysa mga Latin na ginagamit ng mga orasyon ngayon. So manunulat ang aklat na The Twelve Planet. So hinihikayat ko kayong magbasa ng aklat na The Twelve Planet kasi lahat ng sinasabi ko dito ay galing sa aklat na Twelve Planet na sinulat ni Zechariah si Chen. So kung meron mga nadagdag na mga informasyon is galing na yun sa ibang sources pero minimal lang. So mostly, almost mga 90% ng sasabihin ko dito ay galing sa The 12th Planet na libro. So patuloy pa natin. Ang Sumaria ay ang sibilisasyon na namuhay noong 5,000 to 6,000 BC So mas nauna pa sila sa mga Hebrew, sa mga Canaanites, so sa mga Hittites, mas nauna pa sila doon. So sila ang tinatawag na Sumarian. Ang kanilang panulat ay tinatawag na cuneiform. Kung nakikita niyo diyan yung may parang clay na may mga maliliit na mga parang nakaukit. So yan po ang mga panulat nila. Sinadya nilang ilagay sa clay, tablet, yung mga impormasyon na yan. Dahil kahit pa magkagyera ng nuclear war, kahit pa magkadilubyo, bumaha, ang impormasyon ay hindi mawawala. So, mananatiling intact dyan sa clay tablet. So, kung para in the future, kung may marunong mag-translate, mag-decipher, malalaman yung nakaraan o yung buhay ng mga sumaryan. So sila po ang mga sinaunang tao na nakatira sa Sumaria, sa Babylonia. Ang Sumaria po, e, yan po yung Iraq na ngayon. So dati Sumaria yan, so 6,000 years ago. So ano ang misyon ng mga Anunnaki dito sa ating planeta? So kumuha ng gold sa earth. So yan yung purpose nila kasi maraming ebidensya na mga ancient na minahan na mas matanda pa kaysa sa discovery of human beings so nagtaka ang mga scientists bakit may ganong klaseng mga minahan so hindi yan masyadong pinapakita sa mainstream media so nasa mga sekreto lang yan na mga informasyon so ang mga teorya sa purpose na pagkuha nila ng gold ay para ayusin ang kanilang atmosphere. Kasi ang kanilang planeta daw ay hindi ano, ah physical na planeta. O sabihin natin physical siya pero wala siya sa ating dimension. Nasa ibang dimension siya. So kapag dumadaan dito sa Earth, nagkaka-hilaan ng magnetic field. Kasi bawat planeta may gravity. So ang So ang reaction doon sa kanilang planeta na nangyari ay nagkaroon ng sira sa kanilang atmosphere. So pumunta sila sa Earth para kumuha ng gold. So yan yung isa sa mga teori. Ang pangalawang teori ay i-refine -re nila ang gold, gagamitin nila sa kanilang medical purposes, sa kanilang medisina. At ang pangatlong teori kung bakit sila kumukuha ng gold sa Earth ay ito raw ang sekreto ng kanilang mahabang buhay. So, napapansin nyo ba kung bakit napakahalaga ng gold ngayon? So, sino nga ba ang mga Anunnaki? So, sila ang mga tinuturing Diyos ng mga Sumarian. So, yung mga taong nakatira doon sa Iraq 6,000 years ago. Meron nang sasabi na sila daw ay mga extraterrestrial or mga alien. Pero meron din namang nagsasabi na sila daw ay mga extra-dimensional or higher being. So, ka-level nila yung mga gods at mga angels. So, mas mataas ang uri ng life form nila kaysa sa mga tao. So, sino-sino ang mga pangalan nila? So, ito yung mga principal Anunnaki o yung mga tawag natin dyan, may posisyon. Ang una si Anu, ang hari ng kanilang planeta na tinatawag na Nibiru. Ang Nibiru ang sa ang term niyan sa iba ay heaven or langit. Tapos ang pangalawa ay ang prinsipe na si Enlil. Si prinsipe Enlil po ay anak niya sa kanyang legal consort. Tapos si Prinsipi Iya. So si prinsipe Iya po ay anak niya sa kanyang concubine. So normal lang sa mga Anunnaki na marami ang asawa pero isa lang kanilang legal consort at yun ang tagapagmana. So ang tinuturing tagapagmana talaga ng posisyon ni Ano IC si Principe in Lil. So, so si Principe Yap po ay gifted po siya. So siya ay matalino, magaling siya sa halos lahat ng bagay sa siyensya, sa engineering, genetics, pa na rin sa spiritual kasi maraming evidence na si ya po ay nagturo ng mga iba't ibang mga meditation techniques sa mga Hindu at sa Egyptians. So sa ibang istorya na lang yan. Tapos ang kasama nila din ay kanilang mga asawa at mga anak. At ang kanilang mga tauhan, ang kanilang mga minero na tinatawag na igigi. So malipas ang nasa higit 500,000 years, ang mga igigi ay hindi na makaya ang kanilang hirap ng trabaho sa pagmimina kaya nag-aklas sila so nag-revolt sila gumawa sila ng mutiny ang rason sa kanilang paggawa ng mutiny ay pagod at hirap sa trabaho at ayaw na nilang magpasailalim sa kanilang ano mga hari at prinsipe so gusto nila magkanya-kanya na dito sa earth gusto nila ng liberation so gusto nila lang kalayaan So, ayaw na nila magpasa ilalim sa hierarchy ng mga Anunnaki. So, sila magkaroon ng sarili nilang kaharian. So, sa talatang ito, dito raw hinango ng mga Hebrew ang sinasabing rebellion na nangyayari sa kaharian ng mga Diyos. So, ayon kay Zikaraya Sitchin, so isa sa mga teori niya, dito daw kumuha ng ideya sumulat sa Biblia para ilagay ito sa mga biblical stories. So nagmula talaga daw yan sa Sumaria. Kasi ang Sumaria mas nauna pa sa Hebrew eh. Mas nauna pa sila sa gumawa ng mga Hebrew Bible, mga biblical stories. So si Yapo ay para matigilan ang digmaan, gumawa siya ng solusyon. Nagpropose siya ng solusyon sa mga Anunnaki. Kasi ang plano ni Enlil sugurin na yung mga nag-aklas, patayin silang lahat. Pero ayaw ni Iya ng ganun. So gusto niya ng kapayapaan, so nagmungkay siya ng solusyon. So ang solusyon niya ay genetic engineering. Gumawa ng nilalang na alipin. Tatawaging Adama o slave race. So 'di ba magkasing tunog Adam, Adan, Ad adamah. Adama. Ang word na Adama po ay legit po yan na word na term yan ng mga Sumerian 6,000 years ago. Pero hindi ibig sabihin yan, nagsimula ang mundo 6,000 years ago. Way, way back pa siya. Ang mga Sumerian lang na namuhay ng 6,000 years ago, sila lang ang nag-record gumawa ng, gumawa ng documentation na ilagay sa clay tablets para ma-preserve -ma ang information at ma-share sa next generation. So nung mga panahon na yon, meron nang tinatawag na Neanderthal man. So sila yung mga sinaunang tao yung nag-evolve galing sa mga unggoy. So sila yung Neanderthal man. Ang tawag sa kanila, ang tawag ng mga naki sa mga taong yon ay mga Adapa o Tagalupa. So yun daw ay parang mga animals pa daw. So nagdadamit pero kung kumain parang ano parang mga savages ganon so ang plano niya kukunin ang egg cell ng babaeng adapa o tagalupa at haluan ng sperm cell ng lalaking anunaki so ito ay teori ni na kasi ang nakasulat kasi doon ay essence of adapa at saka essence of anunaki if used para makagawa ng tao pero para kay Zechariah Sitchin, interpretation niya, egg cell at saka sperm cell. So, genetic engineering or cloning. Gagawing surrogate mother ang mga babaeng anunaki o mga goddess. So, yung mga goddess na anunaki, sila yung mga nganak para sa bagong isisilang na nilalang. Ang mga igigi, ang mamamahala o supervisor nila. So, kung maisilang na yung mga nilalang na yun, yung mga bagong Adama na yon. So, ang kanilang taga-pamahala ay ang mga igigi. So, yung dating minero. Tapos, yung dating minero naman, may mga boss pa sila. Mga anak ni Iya at ni Enlil. So, before pa sila mag-decide into genetic engineering, so, before pa nakapag-decide si Iya, the creator, na i-fuse ang sarili niyang sperm essence into essence of Adapa, nag-experiment muna siya sa mga hayop at uh, neandertal man dito sa ating mundo. So, meron daw lumabas na man with horns and legs of goats. So, tao na may sungay ng kambing, tapos may paa ng kambing. So, resulta yan sa mga eksperimento niya. Pero hindi daw masyadong mapakinabangan kasi asal hayop. Tapos head of a horse and legs of a man. So syempre malakas naman yung kabayo. So siguro sinubukan niya na i-fuse ang dalawang nilalang, yung Neanderthal man, yung sinaunang tao at saka kabayo. Pero hindi pa rin siya kontento sa resulta. So sinubukan niya man and women with fish tails. So mga tao na Merong buntot ng isda. So, lahat ng sinasabi ko nilalang dito is nasa ating mitolohiya. So malaki ang posibilidad na totoo talaga sila nag-exist. Kasi hindi lang nasali ni Zechariah Sitchin dito is yung mga spirits ng mga nilalang na yon. So kung ikaw ay bagong creation tulad nitong head of a horse and legs of a man. So tikbalang. So pag namatay na yon, so yung espiritu na yon, so ano siya? So, espiritu ng tikbalang. So, yan ang hindi na-emphasize ni Zikaraya Sitchin kasi hindi kasi siya naniniwala sa mga souls. So, para sa kanya, ang soul, ibig sabihin nun, ay dugo daw. So, head of a bull, body of a man. So, parang bawa na kanto. So, young body with old face. So, parang maliit na tao na matanda tingnan. So, parang nuno lang. So, lahat ng sinasabi ko dito ah, ay galing sa 12 planet na libro. So, basahin nyo yon. Nabuhay sila pero walang kakayahang magreproduce. So, mga nilalang na yon ay talagang nabuhay. Pero walang kakayahan na manganak or magkaanak. So, kaya siguro nangunguha ng mga tao yung mga elemento, di ba? Kasi siguro yun yung gagamitin nilang palahian. So, patuloy tayo. The creation of man. So, ito na ang paggawa na ng tao. So dahil hindi mapakinabangan niya yung mga nauna, so Yah decided to create man in his image from his genes. So sarili niyang essence. Nabuhay sila pero walang kakayahang magreproduce. Nagmas production sila pero ang nanganganak ay mga goddess. So nagparami sila ng mga tao. Pero ang nanganganak yung mga goddess kasi pinagbabawal ni Ano mag ang Adama sa mga kalahit nila kaya walang abilidad na magbuntis o makabuntis ang mga ito. So yung mga goddess yung nanganganak tapos pinapalaki nila, ginagawang alipin doon sa minahan. So yun yung unang purpose ng creation of man para maging alipin. So ibig sabihin daw ng worship sa sinaunang salita daw ay to work for your God. So you worship your God, you work for your God. So, dito tayo sa the serpent. So, anong ibig sabihin ng serpent? Ito rin daw ay pwedeng mahilin tulad sa ahas o serpent sa Biblia. So, the Bible misinterpreted the word as identified as serpent. The people throughout the history believed that it was a literal serpent. But it was a symbolism used by the Sumerians, the symbol of medicine and genetic structure. So, hindi daw yun literal na serapente. So, yun lang daw ay simbolo. Simbolo na medical or genes or genetic manipulation. Kasi nakikita nyo ngayon sa mga medisina natin, sa mercury drugs nga, yung mga ahas, yung logo nila. Nagpupulupot ng mga ahas. So, ibig sabihin yan ay medicine or genetics or anything about medical science. The symbol of serpent god So, the symbol of genes, the symbol of creator in scientific manner. So, simbolo daw yun ng isang Diyos. Hindi daw yun mismong or literal na ahas. So, isang Diyos daw yun na ang simbolo niya ay ahas. The Bible wasn't talking about a literal serpent but a God that whose symbol was a serpent. So, yan yung interpretation ni Zechariah Sitchin at iba pang mga researcher. The first couple. So, ang unang mag-asawa. Malipas kasi ang ilang taon, mga libong taon ba ang dumaan, nakita niya na ang kanyang mga adama ay tinuturi ng mga igigi na parang hayop lang, latigo, pinapatay lang basta-basta pag hindi na mapakinabangan. So, nag-decide siya na gumawa pa ng isa pang lineage. So, ginawa niya ito na halos magkapareho sa tao ay sa Anunnaki. Pero limitado lang ang buhay. Limitado ang buhay, limitado ang kaalaman. So they are the new products of yes genetic engineered creatures. They have the ability to reproduce. And they were came from Ia's own genes. Technically, they are the children of Ia created from his own sperm. Half Adapa, half Anunnaki. So, kalahating tagalupa at kalahating anunaki. So, hindi lang basa-basa na anunaki, prinsipe pa na anunaki. So, yan daw yung first couple. At sabi naman sa ibang mga teorya, sa sa couple na yun, Adan at Eva, si Eve lang daw ang special. Kasi si, si Eve daw ay ginawa na gamit ang jeans o dugo ni Yah. So, ang anak ni Eva is ano, parang apo na rin ni Ya. So, ang serpent daw, ang ibig sabihin daw ng pagkain ng prutas is ibang prutas daw 'yon. So, ibang ibang fruits daw ang tinikman ni Adan. Kasi nung time na 'yon, si Eva ay kinita siya ni Ya. Tinuruan siya about sex to reproduce. So, si Eva naman, so dumating siya kay Adan para ipakita yung bago niya natutunan at nakabuo sila ng pamilya. Pero bago pa daw si Eva, si Adan pa daw yung nauna, meron isang full-blooded anunaki na si Lilith. So, sinabi niya na gusto niya na siya maging kabiyak ni Adan. So, kasi anak ni niya si Adan eh kasi galing yon sa kanyang genes pero pero hindi sila naging magkasundo ni Lilith kasi si Lilith ay ma-pride kasi siya ay full-blooded Anunnaki si Adan ay isa lang tagalupa, kalahating tagalupa so mababa ang tingin niya kay Adan kaya iniwan niya si Adan so naawa siya, so ginawa niya si Eva so sa pagkakataon na yon ginawa niya si Eva tinuruan na rin niya na kung paano sila magparami. Ang kaparusahan, punishment. Ikinagalit ni Inlil at nagsumbong ito kay Anu. Kasi itong si Inlil kasi may pagkasipsip ito sa kanilang ama na si Anu. So nagalit si Anu, so sinintensyahan si Ya. Mamuhay o makulong sa Abzu o Abis sa ibang kahulugan. Other interpretation ay kinaililiman ng lupa kung saan nandoon ang mga minero o alipin ng mga tao. So pinarusahan na maging isa sa mga alipin sa kailaliman ng minahan mahigit sa 2,000 years. So yun yung nangyari kay Pero after 2,000 years, nakalaya naman siya at namuhay siya bilang prinsipe ulit. Pero hindi na siya yung parang leader. Kasi ang leader na noon ay si Enlil. So, kung gusto nyo pa ng part 2, malalaman pa natin doon yung ano, uh, flood, yung arko ni Noah. So, malalaman din natin doon kung related ba siya at si Jesus Christ. So, kung gusto nyo ng part 2, sabihin nyo lang, comment nyo lang. So, yun na po mga kaibigan. I hope na gustuhan nyo ang kwentong ito. Ito po ay kwento ng mitilohiya ng Sumaria. So, hindi po ibig sabihin na binabago ko ang inyong mga paniniwala. So yun lang po. Thank you.